hahalin tulad din ang eraser nito sa mga aswang. Opo, sa mga aswang. Ito ang eraser. Karaniwan itong ginagamit na pambura ng mga nakasulat sa pisara. Pero alam nyo ba, noong unang panahon, ang bagay na ito ay isa sa mga kinatatakutan ng mga mag-aaral. Maihahalin tulad ito sa mga horror na palabas o mga nakakatakot na mga karakter na kinatatakutan ng ating mga kabataan, lalo na ng mga mag-aaral. Maihahalin tulad din ang eraser na ito sa mga aswang. Opo, sa mga aswang. Dahil ang eraser na ito, madalas ay lumilipad kahit tanghali, walang pinipiling oras, kahit umaga, kahit nag-atak-atak ang sudang. Lumilipad po ito at hindi ito natatakot sa lasuna. Ay, sa bawang pala. Hindi po ito natatakot sa bawang. Opo, wala po itong kinatatakutan. Minsan ding inihahalin tulad ang eraser na ito sa alidongdong, sa eroplano na lumilipad. Ang kaibahan nga lang ng eraser na ito sa eroplano, ang eroplano ay may eksaktong lalandingan o paglalapagan ng eroplano. Samantalang ang eraser na ito, walang direksyon kung saan-saan lumilipad. Para din itong lamok, dumadapo ito kung saan-saan. Madalas sa mukha, sa ulo, sa balikat, at sa iba pang bahagi ng katawan. Opo. At ang madalas maging biktima ng eraser na ito ay mga batang mag-aaral ng mga paaralan. Opo. Kung nakarelate ka sa usapan natin ngayon, comment down below kung anong karanasan mo sa mga eraser. Ano? Opo. Pero kagaya ng pangunahing trabaho ng eraser, ang pagbura sa mga nakasulat sa pisara, naway mabura din nito ang mga masasakit at masasamang alaala natin ng ating pagkabata. Isipin na lang natin na lumilipad ito nung tayo nag-aaral pa, dala ng pagmamalasakit at pagmamahal sa atin ng ating mga guro. Marahil, gusto lang nilang disiplinahin tayo, bagaman, kinukundi na ito dahil maling pamamaraan po ang ginamit sa pagdidisiplina sa atin o sa mga bata. Sana'y burahin na ng eraser na ito ang mga masasakit ninyong alaala. Ito ang inyong maestro Waray na nagsasabing, ang eraser, kapag tinamaan ka, masakit. Opo. Ay, ano ba yan?